Hello guys, for this video ay brake master rebuild ang ating activity. So bali itong unit natin ay tumatagas na yung brake fluid sa cylinder. Ang masaklap nito is almost 2 weeks siyang naka-cover. So hindi natin napapansin or nakikita na may tagas na pala kayang cylinder. Ang masaklap niyan is naluto yung fairing sa baba na natuluan, kaya dagdag gastos. Bale pang XRM110 ang gagamitin nating repair kit dito sa ating activity. So ayan guys, kita nyo yung basa at saka kinalawang na mga pyesa dahil sa tumagas na brake fluid. Medyo nahirapan tayo dito sa pagkuha ng circlip dahil nga maliban sa puro kalawang na ay dumudulas lang, manipis na nga yung circlip, ay puro brake fluid pa yung loob, kaya dumudulas yung circlip pag sinusundot. Kung di tayo mamalasin, sana maganda pa yung loob ng cylinder para hindi na tayo bumili ng bago. Kasi pag bagong repair kit lang pinalitan pero puro gas-gas or gahing yung loob, tatagas at tatagas din lang yan sa huli yung brake fluid. Wala pa yung in-order nating degreaser at saka brake cleaner, so tsaga muna tayo sa powder na sabon. Patuyuing maigi yung mga pyesa bago i-assemble para maiwasan yung contamination, lalo na sa loob ng brake master. At mabuti na lang malinis at saka makintab pa yung loob ng cylinder. So tuloy tayo sa ating activity. Kita nyo yung pagkakaiba ng fresh na pyesa at saka yung pinagtanggalan natin kanina. Sa paglalagay ng circlip, siguraduhin na ipasok ng maigi yung clip sa mismong groove ng cylinder, kagaya nung nasa picture na nakabaon yung circlip. Then panghuli itong pinaka-boot nung piston. So make sure na pag sinundot ang screwdriver yan papasok ay hindi mo tatamaan yung mismong pinaka-body ng boot. Dito naman sa bandang kabila ng boot ay siguraduhin nakapasok yung goma sa groove. Yan yung nasa picture para ma-secure na maigi at saka hindi matanggal or lumuwag yung goma or yung boot.
So tapos na tayo sa taas, bale magbi-bleed na tayo ng caliper. Bale, ganitong setup ang ginagawa ko pag ako'y nagbi-bleed ng caliper para hindi siya makalat, tapos diretso na sa botelya yung ating pinaglumaan na fluid. Then gagamit tayo ng Preston na DOT3 na brake fluid. Maglagay ng telang pansapin sa ilalim tuwing magsasalin ng brake fluid. Pagkasalin sa taas ay luwagan lang natin itong bleeder screw. Then by gravity ay kusang bababa yung fluid. Observe mo hanggang luminaw yung lumalabas na fluid at saka wala na masyadong bula. So habang ginagawa yung bleeding ay observe din yung salinan sa taas, baka mamaya is maubusan na. So ang niiwasan natin dito ay magkaroon ulit ng mga hangin sa loob ng brake line. Malinaw na yung fluid, tsaka wala na rin bula, so doon tayo sa susunod na gagawin natin sa pagbi-bleed. Bale, isasara muna natin ito. Huwag kalimutang salinan ulit yung lagay ng fluid. Dahan-dahang pigain yung brake lever hanggang sa ito ay tumigas. Yung huling piga mo sa brake lever ay wag mong bitawan, then luwagan yung bleeder screw para lumabas yung fluid. Kalimitan 3 o 4 na beses na pagpiga at release nung bleeder screw ay okay na. So ayan guys, pagkatapos ng ating bleeding ay makikita nyo na wala na itong bula. So wag kalimutang higpitan maigi yung bleeder screw pagkatapos ng activity. Huwag din kalimutang ibalik yung cap o yung takip ng bleeder screw para maproteksyonan at hindi mabarahan yung kanyang butas. Panghuli ay ibalik ang cover ng brake master. Bale, pagkatapos nito ay magandang hugasan yung motor or punasan yung paligid na malapit sa brake master dahil possibility ay may tumalsik or natuluan pa rin dyan kahit may sapin sa ilalim. So ayan guys, for more DIY videos, don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa muli.